na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Pagkatapos ng kahapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkagising sa umaga, palaging tulala, dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin, dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok pula, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus power stag premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo,
Sa intenso panalo, sa intenso panalo. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Hi! Magandang araw po sa ating lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Ayusin ko lang ang aking eyeglass dahil hindi nyo na makikita ang aking mata kasi merong lights. Okay, ayan, parang okay na siya. Oh, diba? Mga nagtataka kayo na kinausap ko yung aking sarili kasi of course napapanood din po tayo sa ating AgriSenso sa Agrikultura Facebook page. Bukod po tayo ay naririnig sa ating mga King's Radio stations, ay meron din po tayong Facebook page. At ito po yung AgriSenso sa Agrikultura. So ayan ha! Hello! Welcome po sa ating fresh na episode for today's video. Of course, kasama po ang inyong Clara Tita. At samahan niyo po ako ngayon sa isang oras po na puno sa ating Agri-Unique Chika. Okay? Samahan niyo po ako ha, para po ay marami po kayong makuha po ng mga tips and information po with regards po sa pag-aalaga ng inyong mga hayop dyan, sa inyong pag-aalaga ng baboy, manok, o kahit ano pa na meron kayo sa inyong mga bakuran o kung meron kayong farm, diba? For the meantime, shoutout ko muna po lahat ng ating mga viewers sa ating sa ating Facebook page, sa AgriSenso sa Agrikultura. Live din po tayo sa Ka-Farming Angat Ka. Hello po sa inyong lahat, sa mga followers po ni Ka-Farming Angat Ka. At dito rin po sa ating Facebook page na AgriSenso sa Agrikultura. And mapakikinggan din po tayo sa ating mga King's Radio stations across Visayas and Mindanao. Unahin po natin sa listahan ang King's Radio 90.7 Lambunaw, Iloilo. Ganon din po dyan sa may Shaton Negros Oriental, ang 102.5 King's Radio Shaton at 88.7 Himalalod Negros Oriental. Hello po sa tanan ng mga Bisaya, sa tanan ng mga naminaw karon sa atong King's Radio din ha, sa may Visayas area particular, din na sa may Cebu Province, sa may Pinamungahan, sa Toledo, Badyan. Hello po sa inyong tanan din ha. O diri sa Mindanao, ang atuang 99.5, ang ating 99.5 King's Radio San Francisco City, Agusan del Sur. At dito po sa atin, sa
Davao Region 93.5 Kings Radio, ang aking radyo. Ayayay! Oo. At hindi lang po yan kung meron pong internet, kung meron po kayong internet, nasa Wi-Fi area po kayo, may connection kayo sa Wi-Fi or may data kayo, pwede nyo rin po kaming mapakikinggan via Kings Radio online app. Oo. Kung meron po kayong kahit Android or Apple. O, diba? Kung Android, okay. Apple, pwede rin tayo. So, iOS at saka Android. I-download nyo lamang po ang ating Kings Radio app. Okay? Download nyo lamang po yan, ha? Makikita nyo po sa Play Store ninyo or sa iOS. Kings Radio Davao. Hanapin nyo po, Kings Radio Davao. Download nyo po yan for free. Kasi yan, mapakikinggan din po ninyo ang Kings Radio anytime, anywhere. Basta meron naman po kayong internet connection. Okay? Okay ba? Oo. So, sa lahat po ng mga nag-nice dyan na magpa-shoutout sa ating programa, kasama ang inyong Clara Tita, i-text nyo lamang po ako sa 0966-844-0130. 0966-844-0130. Ano ba? Ayan. So, wag na siguro nating patagalin pa, Kuya Bill, dahil I'm sure ready na ang ating mga listeners, ang ating mga followers dyan sa ating Facebook page, yung mga nakikinig sa ating Kings Radio. Make sure na kayo po ay kumbaga kung nanonood kayo sa live, dapat nakatutok kayo sa ating Facebook Live. Kung kayo po ay nakikinig, dapat ay makinig talaga kayo dahil punuin po namin kayo sa impormasyon with regards po sa pag-aalaga ng hayop. Una po nating i-share sa inyo ngayon ay mula po kay Ka-Farming Angat ka, Sir Jid. Diba? Meron po siyang ibabahagi sa atin ngayon kung ano po yung mga pamamaraan, mga dapat gawin para po bilang protection po sa inyong mga alagang hayop. Meron kasi iba dyan na sa simula ay parang nade-discourage na sila kasi nga yun, inaatake ng mga inaatake siya ng iba't ibang klaseng hayop din yung kanilang mga alagang hayop, kaya namamatay. So ano ba yung mga dapat ninyong gawin para maging protection o proteksyonan po ang inyong mga alagang hayop at hindi po sila mamatay? Okay? So, ayan makinig po kayong mabuti at ibibigay at ibabahagi na po sa atin yan ngayon ng ating Ka-Farming Angat ka content creator, Sir Jid. Hello po, kumusta po? Live tayo ngayon at ito, shoutout lang sa gumagawa nitong origami. Ito ay pina-shoutout ng aking anak. Ayan, meron din siya ditong origami. Ay project nila. Proud na proud siya dito sa kanyang origami. Ayan. May dog, tsaka ito. Ayan. Saka meron din ditong ito pa, dog. Rabbit yata. Nasaan yung rabbit? Rabbit na. Ito, rabbit. Saka ito pa. Hindi, aso yan. Tapos yung isang brown rabbit. Saka ito yung rabbit. Ayan. Tapos ito, lagay mo sa kamay mo ganito, Okay na. Sabihin mo. Okay na. So ito pa, pinapa-shoutout niya itong kanyang mga gawa. Hello. Saka yan, hello. Hello. Ayan. Hello po, kumusta? Live na naman tayo. At ayun, sa ating topic ngayon, itong topic natin ngayon ay tungkol dito sa pag-alaga ng mga hayop. Kasi marami rin sa atin mga nakaranas na may mga alaga tayong hayop pero dumadating sa point na nagkakasakit. Merong kuminsan kapag nandun na sa point na may mga sakit na ay namamatay mga ilang araw lang. Sobrang sa inyo yung marami rin mga nanghihinayang sa atin na magsimula mag-alaga ng hayop kasi ganun lang din naman nangyayari pagsapit nung medyo naparami na sana. So may mga time na may mga panahon na dumadating na ganun lalo na kapag tag-ulan. May mga may ilan naman ang naging challenge naman ay kapag yung may mga pumapasok na mga predators na kinakain yung mga alaga. Sa amin naman doon ang ginagawa naming protection doon sa mga alaga naming hayop na kasalukuyan naming inalagaan ay halimbawa, kung minsan ay dumadating sa point na pinapasok ng mga aso yung aming kulungan kasi medyo mababa hanggang dito lang sa bewang, yung taas ng aming net dati. So pinapasok ng aso, ang tinatarget ng aso, yung aso na mga ligaw na aso yon, tinatarget nila yung mga itik, yung mga pato.
So, yun hanggang sa ang dami na nilang nakuha. Kaya ang ginawa namin, tinaasan namin yon. So, may mga hakbang tayong ginagawa din para mapa-improve yung ganun. No, kasi pag mababa lang, yung madaling pasukin. No, kasi may marami talagang mga predators din. Katulad sa amin naman, so far yung mga aso na, actually yung mga asong alaga naman talaga, hindi naman yan nanggagalaw. Yung mga pusa na alaga naman, no, na talagang nasa mga bahay natin ay hindi naman ganon. Unlike nung mga aso na nakaano, yung mga mga tawag nito, yung mga nakakawala o mga walang nag-aalaga, no. Yun yung madalas na nagiging ano sa amin. Minsan nandyan pa yung mga ahas, minsan may marami pa, may mga ilan pang mga nanggagalaw din doon sa mga alagang hayop na iniiwasan natin. Doon sa mga sisiw, no, nandyan yung mga daga. Yan yung mga kalaban din natin minsan dyan sa farm, no, sa mga itlog. So sa amin, no, nagdagdag kami ng mga kung ano yung paraan na pwede namin gawin. Kung halimbawa, yung mga kulungan namin ng hayop ay yung pabahay nila ay sinasarado namin tuwing gabi. Tapos talagang sarado siya na hindi siya mapapasok din basta. Bukod sa nakanet yung paligid, ay yung pinakabahayan din nila, nilalagyan din namin nung kawayan medyo magkadikit na hindi basta mapapasok na ibang mga hayop na maaring makakuha ng alaga namin. No, sa panahon naman ng tag-ulan, napapansin natin yan, hindi lang sa amin, actually maging sa kapitbahay namin. May mga time din na yung mga alaga natin ay sinisipon. So meron natin minsan nakikitang mga yung mga manok natin, yung mga pabo, di ba? Bigla na lang parang nakatungangan na lang doon sa gilid, no? Yun pala yung may sakit na. Ilang araw bigla nakaganon-ganon na lang. Tapos hindi na tulad nung ibang mga alaga natin na kapag binigyan natin pagkain ay sumasabay doon sa pagkain, minsan nandoon sa gilid, nasa tabi. So ang tinitingnan naman namin diyan, inobserve namin kung posible ba na may bulate, no, kaya ganun na siya, medyo mahina siya, or meron siyang nararamdaman, no, meron siyang sipon, meron siyang lagnat o kung anong sakit man, no. So yun yung mga binabantayan namin. Nandiyan yung mga laway-laway, bulutong, coryza, fall cholera, doon sa mga alagang mga manok, sa mga pabo, yan kasi yung usual na mga sakit. No, sa amin, yun din yung mga binabantayan namin na sa panahon na medyo mahina yung mga alaga ay kailangan namin silang talagang bigyan agad ng gamot. No, ang gamot naman na binibigyan namin ay ito yung Panamox Caplet. Kapag kayong mga manok na malalaki, yung mga pabong malalaki na may mga sakit, yung mga gansa, no, binibigyan namin agad ng Panamox Caplet. Doon sa isang gansa namin, kung ma-observe nyo doon sa mga nauna naming video, sa mga naka-upload na nating video dito. So, meron kaming isang gansa na yung mata niya ay parang namumuti. No, yung pala ay, sabi ni Papa, yun daw ay sipon. So, ginawa ko, hinuli ko yung gansa, pinainom ko ng Panamox Caplet. No, mga ilang araw lang. Kinabukasan, pinainom ko ulit. Sunod na araw, pinainom ko ulit. Pagkatapos ng 3 araw, yun, nagbalik sa normal yung mata niya. Nawala yung parang namumuti doon sa kanyang mata na parang nagluluha. So, yun daw ay sipon, sabi ni Papa. So, yun, after mga 3 araw kong pagpapainom ng Panamox Caplet, ay naging okay ulit, nag-normal yung mata niya. Tapos, sinunod-sunod ko yun. No? Pinainom ko pa rin siya pang 4 na araw, pang 5 araw. At nung na-observe ko na talagang okay na siya, hininto ko na rin yung pagpapainom sa kanya ng Panamox Caplet. Yun yung pinanggamot namin sa alaga namin. Actually, kung dati yon na wala talaga kaming ginagamit na mga gamot sa kanila, no, kung dati nangyari yan, ay malamang, no, isang gansa na lang natira sa amin, yung lalaki na lang, kasi yung inahing gansa yung nagkasakit. Ganon din doon sa pabo, may naging karanasan din kami. So, na-document din natin yan. Meron tayong video niyan sa mga nauna nating upload dito sa Ka-Farming Angat Ka. No, may mga video kami niyan. Nung may sakit yung pabo, tapos nung pinapainom namin sila, nung Panamox hanggang sa gumaling sila, yun, binidyo natin yan. At yun, makikita nyo sa mga naunang mga video ring upload natin dito. No, ganon din dun sa manok. Meron tayong manok na nung nagpapakain kami ng manok, no, kasi doon sa amin, sa likod lang ng bahay namin, since yung mga manok namin ay naka-free-range na, pinapakawalan na namin, so malaya silang nakakalapit doon sa bahay. Kaya't minsan kapag merong mga sapal ng niyog, kasi ulam namin ay gulay, halimbawa, tapos ginagamit namin yung gata, yun yung lalagay doon sa ulam, no, ginataan. Tapos yung pinakasapal kasi nagagamit yan, hindi namin tinatapon yan.
nagagamit namin, po pwede ipakain sa baboy, no, po pwede rin ibigay dun sa manok, sa mga pabo, sa gansa, sa mga itik. Kinakain nila yung sapal. So, yun, nagawa namin kasi pagka gano'n, nandun yung mga manok sa likod, binibigyan na lang namin. So, napapansin namin isang manok namin, no, na ayaw, nandun lang sa gilid. Talaga, naninibago kami na tingnan siya kasi yung ibang manok, nag-aagawan na sila sa pagkain, tapos isa naming manok, yung puting manok namin na inahin, andun lang sa tabi. Talagang ano siya, kita mo talaga na mahina siya. So, yun ginawa namin, hinuli, tapos pinainom namin nung Panamox Couplet. No, tapos kinabukasan, ganun ulit, pinainom ko pa rin ulit kasi medyo mahina pa rin siya eh. Tapos mga pangatlong araw din, pinainom ko hanggang sa napansin ko, gumaling na siya. No, nung mga sumunod na araw na, mga siguro pang-4, pang-5 araw na, no, sobrang maano na siya, maliksi na siya, nandun na sa mga damo-damo din, damuhan, ay kumakain na rin siya ng mga damo. So, yun yung mga, ang ganda rin ng mga na-observe natin doon sa paggamit din namin ng Panamox Couplet doon sa mga alaga namin. No, na noon, tulad ng nabanggit natin noon, kapag ganun yung mga manok namin, mahina na may sipon, so ginagawa niyan parang kinakatay na lang kasi alam naman namin okay naman, safe naman kasi yung sakit niya ay basic lang naman na sakit. Kaya lang pag napabayaan ay namamatay, inisasayang naman. So, yun yung mga ginagawa namin noon nung nag-alaga kami ng mga manok. Pero sa ngayon, no, actually, saktong nandun ako habang nag-alaga ng mga, habang nandun yung mga sakit na yon. So, wala na kaming hinuli, wala na kaming kinatay, at wala na ring namatay na alaga dahil doon sa paggamit namin ng Panamox Couplet. Yun yung pinanggamot namin sa kanila. No, kasi hindi talaga maiwasan yan kapag sobrang nandyan yung sobrang tag-ulan, na-stress yung mga alaga natin. Minsan pa yung tubig nila, lalo na kung naka-free range na sila, so yung tubig nila hindi na natin kontrolado. Minsan umiinom sila maging doon sa mga sa mga niyog na yung mga nalaglag na mga niyog, sa mga bao ng niyog, na minsan natutubigan ng ulan, naaarawan, naiinom nila. So, yun yung tingin namin na dahilan din kaya't nagkakasakit yung mga alaga namin. No, kaya't talagang alerto kami pagdating sa ganon, binabantay namin kapag may mga sakit yung mga alaga namin. No, pinapainom namin agad yan ng gamot. No, so para naman sa observation namin, dati kapag yung mga manok namin ay inabot ng ganong panahon na may mga nagkakasakit, hawa-hawa agad yan. Minsan ubos-ubos yan eh. Minsan natitira na lang, iilan na lang. Kung meron kang mga 50 manok, minsan natitirahan ka na lang ng kalahati din. Minsan nga 20 na lang, minsan 10 na lang natira dahil doon sa mga pagkakasakit. No, kaya ang ginawa namin diyan, ini-improve namin lalo, no, para doon sa mga manok na may kakulangan doon sa mga vitamins, kakulangan sa nutrisyon, kasi lalo na sa amin mga natural na pagkain ang majority ng pinapakain namin, no, kasi nga tulad na nabanggit natin ay hindi naman din talaga natin kaya yung isusupport natin lahat ng binibili, lahat ng papakain sa kanila ay bibilhin. Sa amin naman, no, meron namang espasyo na po pwedeng pagtamnan ng mga pwedeng ipapakain sa alagang hayop. No, kahit ngayon nagtatanim na kami ng asola, meron tayong tanim na Madre de Agua, meron tayong tanim na mga kangkong, marami pang iba, meron tayong mga palay, no. Yung mga leftovers na mga palay, yung mga pagka nag-harvest kasi sa palayan, may kinukuha diyan na pinapagiling yung bigas. Tapos may mga naiiwan doon sa palayan, yung mga nililipad na doon na po pwede ring hakutin nyo na ipapakain doon sa mga alaga ay napakalaking tulong din noon para kahit papano makakatipid din tayo doon sa papakain ng mga alagang hayop. Kailangan lang talaga nating tiyagain din, no, para kahit papano hindi na natin bibilhin pa. At ganoon din ang pagtatanim ng mga kasaba. Yung kasaba naman mas maganda lutuin muna natin bago ipakain sa kanila kasi medyo nakakasama din doon sa mga alaga kapag pinapakain natin ng ganun-ganun na lang. So, yun yung namin sa amin ngayon, no. Doon naman sa mga pampakain ang ginagawa namin para mabigyan namin ng sapat ng nutrisyon yung mga alaga at napapansin natin less na yung pagkakasakit. So, ang ginawa namin ay hinaluan namin itong King's Vita Plus. So, ayan, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ito yung aming ginagamit dahil ito mismo ay meron ng mga maraming sangkap na lalong makatulong dun sa mga alagang hayop. No, registered ito sa Bureau of Animal Industry. Yan sa numerong VDAPM 18099. Kaya ako, sa amin, talagang ito yung pinagkakatiwalaan namin kasi alam namin na talagang pasok sa standards ng Bureau of Animal Industry yung mga sangkap na ginagamit dito. Yan, King's Vita Plus,
meron na siyang multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, calcium, D3, enzymes, probiotics. At napakarami pa. Nandyan pa sa likod. Basahin na rin natin. Meron diyang zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, lysine, DL, methionine, betaine. Yan. Meron pa siyang vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, niacin, biotin. No? So, napakaraming sangkap. Ayan, ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement na po pwede rin natin gamitin doon sa mga alaga nating hayop, sa mga baboy natin, yan. Sa mga manok, sa mga pato, sa itik, sa baka, sa kabayo, sa kambing, no? King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Powder lang siya, napakadaling gamitin kasi po pwede natin siyang ihalo doon sa pagkain o doon sa inumin ng ating mga alagang hayop. Ayan, King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang aming ginagamit sa mga alaga. Yan. Kaya pwede nyo rin subukan ito, no, para kayo rin mismo, no, masubukan nyo dun sa mga alaga nyong hayop. Dito sa amin, meron din kami ditong King's Vita Plus. Maraming mga nag-order kapag doon sa area nila ay wala silang makitang King's Vita Plus. No, may mga nag-PM din sa amin, so yun naman ina-assist namin. Halimbawa dito banda sa Metro Manila, sa may Luzon area, no, mas madali rin kasi meron ding mga stocks na nandito sa amin na pinapadala din namin, no, doon sa mga nais mag-order online. Dito sa Luzon area. Wherein dito naman, ang King's Vita Plus ay available din naman ito sa mga agri-vet stores, mga poultry supply, doon sa mga bilihan feeds na malapit sa ating mga lugar po pwede tayong lumapit dyan. No, magtanong-tanong tayo ng King's Vita Plus. No, subukan natin doon sa mga alagang hayop. No, at yun, sa buong Mindanao, no, napakatagal na rin ginamit ang King's Vita Plus ng mga farmers doon. Ito yung sobrang kilala na rin ng King's Vita Plus sa Mindanao area. Dahil sa daming gumagamit nito. Doon ito nag-umpisa, tapos Visayas, na hanggang ngayon ay meron na rin dito sa Luzon, sa mga agri-vet stores sa area natin. No, yan. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Yan, po pwede doon sa mga inahin na, yan, may mga anak na rin, no? Pampalakas din ng gatas. Ayan, doon sa inahin. Yung mga pinapalaking mga biik, no? Naghahalo kami niyan sa mga manok, sa mga pato, pabo. Hindi naman siya sobrang laking expense. Sa akin kasi, yung pananaw ko kasi mas practical ako doon sa paggamit ng King's Vita Plus na ihalo ko doon sa pagkain o inumin ng mga alagang hayop kasi mas less yung mortality. Kaysa naman tinitipid ko ng todo, nagkakasakit lang din naman, nasasayang. So sa akin, ito na, gumamit na ako nito. Ito naman, ang usual price nito is 100 pesos, no? Depende rin sa lugar natin. No? Itong isang pakete na to ay pwede nang maihalo sa isang sako na feeds, 50 kilos, kahit mga 60 kilos pa yung paghaluan natin ay pwede natin may halo doon. Kung yung baboy natin ay kumakain ng 3 sako bago natin may benta, so pwede tayong maghalo doon sa isang sako lang kasi pwede naman natin bigyan ng tuwing umaga lang. Yung feeds na haluan natin, yun lang yung tuwing umaga or tuwing hapon. Kahit once a day lang yung pagbibigay naman ng King's Vita Plus. So, malaking na rin yun. Malaking tipid na rin. Wherein, mas nabibigyan pa natin ng sapat o mas magandang nutrisyon yung mga alaga dahil doon sa mga nandito na rin na mga sangkap sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So, ayan. So, yun din yung mga ginagawa namin, no? Dito sa farming, bukod sa paggamit ng King's Vita Plus, no, kailangan din nating bantayan yung mga alaga natin doon sa mga predators. No? Minsan naman, kung ano yung mga napapansin natin, ano yung naobserbahan natin na mga mga problema, no? Minsan ginagawa natin diskarte. Hinahanapan natin ng paraan para mas lalo nating mapapa-improve yung pag-alaga natin ng hayop. So, ayan. So, kaya sa amin, no, ito na rin yung ginagamit namin, King's Vita Plus. At doon sa mga kulungan, actually, may mga nagtatanong din sa atin, ano ba yung gamit daw natin na kulungan doon sa mga alagang hayop. Sa amin, ginagamit namin ay yung mga net lang. No, pero minsan may mga area din doon, lalo na sa likod banda, kapag hindi namin sigurado kung mapapasok ng mga ibang hayop doon sa likuran, so nilalagyan din namin ng hagwire. Wala lang tayong sample ng hagwire, pero pwede nyo ma-search naman yan sa Google. Hagwire yung gamit namin. Yan din yung gamit namin doon sa kulungan ng mga baboy namin, yung pinaka free range area ng mga alaga naming baboy, naka-hagwire siya. Yun yung mga alambre na pinagtagpi-tagpi na kahit papano'y napakatibay din, nagtatagal na siya compared doon sa mga kawayan. Kasi dati, nung wala pa kaming budget na pambili ng hagwire, kawayan naman yung ginagamit namin. Wherein nakakatulong din naman ang kawayan kasi sa umpisa, kailangan dyan,
kung ano muna yung resources na available sa lugar sa area natin. Kung nag-uumpisa pa lang tayo mag-alaga ng hayop, yun ang sa akin yun yung tinitingnan ko, ano muna yung mga resources excuse na po pwede nating magamit. Deng ba tubig. So yun yung namin, pamamaraan namin, no, para kahit papaano mag-umpisa tayo sa medyo kahit maliit muna na puhunan, no, at pwede rin nating simulan na. No, wag na natin agad na antayin yung sobrang malaking puhunan. Excuse mo na. Kung ano muna yung kakayahan natin, no, pwede na nating umpisahan. No, tingnan natin yung mga resources na available sa lugar natin. Katulad sa amin, may mga kawayan, minsan may mga yung mga pinagtabasan ng kahoy ng niyog, yung pinagtabasan yung mga gilid noon. So, hindi naman yun nagagamit, so hindi na kinukuha ng may-ari yun. Kinukuha namin yun yung pinangdingding namin doon sa bahay ng kambing, no? Maging doon sa mga kubo-kubo namin ginagawa, yun din yung mga ginagamit namin, yung mga reject na nakahoy, mga kawayan, no? Tapos yung mga bubong naman, ginagamit namin ay yung nipa, yun naman ay binibili namin kasi walang available na nipa sa amin. Pero may plan din kami na sa susunod i-improve namin kasi ang naging challenge din namin dyan, yung pinakabubong namin ay inaakyatan ng mga pabo, mabibigat na yung mga pabo, posibleng kapag lagi silang pabalik-balik doon sa bubong, no, nasisira agad yung aming bubong. Unlike doon sa yero na nadudula sila, so hindi nila kayang umakyat doon, hindi na nila kayang tumambay doon kasi yun yung gusto nila, lagi nakatambay sila doon sa mga matataas na area. So yun din yung ating mga gagawin pa, yun din yung mga improvements na mga dapat pa nating gawin para kahit papaano mas lalo pa nating mapapaunlad itong mga ginagawa natin sa farming. So ayun, no, sa mga bago lang, ulit natin doon sa mga ginagamit naming gamot, no, yun yung Panamox Caplet, yun yung pinapainom ko nitong mga nakaraan, kung makita niyo sa mga video natin. Dahil nga yung farm, yung mga alaga naming hayop ay located ito sa Mindanao at alam naman natin na madalas ngayon ay sunod-sunod na maulan sa lugar namin. So hindi maiwasan na may mga ilang alaga din na medyo nagkakasakit. Pero yun yung ating ginawang aksyon naman agad na pinapainom sila ng Panamox Caplet or Panamox Forte. Kapag mga sisiw, Panamox Forte ang ginagamit namin. Kapag malalaki naman, Panamox Caplet. Pero ino-observe namin yan. Kung halimbawa talagang may sakit, kung may sipon, laway-laway, bulutong, yun, mga coryza, fall cholera, ano bang mga sakit ng mga manok, may mga sugat, no? Kapag may mga sugat yung manok, Panamox ang binibigay namin. Panamox Caplet sa malalaki, Panamox Forte sa mga maliliit. Kapag ka naman observe namin na mukhang wala namang sakit, pero parang walang ganadong kumain, mukhang mahina, so agad-agad naman binibigyan namin yan ng Worms to Go na pampurga. Worms to Go naman yung ginagamit namin pampurga sa kanila kasi yun yung proven, tested na rin namin na pampurga dun sa alaga na talagang epektibo. So yun, dahil Worms to Go, meron siyang pinagsama na albendazole at praziquantel, kaya't napakaganda rin pampurga doon sa mga alagang manok, sa mga alagang pabo, no, maging doon sa mga pato, sa mga itik, sa gansa. Yun ang ginagamit namin pampurga. Worms to Go. So napakaganda pampurga niya. Ang pagpapainom naman nun, ang ginagawa namin ay tuwing hapon. Hindi naman laging hapon. Ang ginagawa lang namin kapag magpurga kami, no, minsan every 6 months, pag nagpupurga kami or kapag napapansin namin na medyo kailangan purgahin, so hapon namin pinupurga pagka-uwi na nila. Kasi pagka inom nila niyan, so hindi mo na sila kakain at talagang mawawash out lalo yung mga bulate. No, matatanggal yung mga parasites na nandun sa kanilang katawan dahil dun sa Worms to Go na binibigyan namin. So, yun yung mga pamamaraan din namin para medyo mabawasan, malesen yung mga pagkamatay ng mga alaga. At so far naman, no, dahil na rin doon sa pinagsama natin na ginagamit ngayon, itong King's Vita Plus, no, ayan, pinagsama natin nga ito, binibigyan ng sapat na nutrisyon yung mga alaga. Tapos kapag medyo may sakit sila, kasi may ilan talaga minsan na nadali ng mga ulan, nadali ng mga talagang sakit na nandyan. So, ang binibigay naman namin ay Panamox. Yun, pinagsama natin yan. Lahat ng mga produkto niyan ay meron din kami na yan doon sa farm
No, naka-ready yan. Yung King's Vita Plus, pang maintenance araw-araw. Tapos gamot, in case na may sakit man, na mabilis din namang napapagaling agad dahil sa Panamox. At yung pampurga na Worms to Go. Yan ay nandyan na sa tabi, sa farm. Para kapag kailangan, ay agad-agad maibigay na dun sa mga alagang hayop. Hindi na kailangan pa na lalayo pa kami para mapainom sila, bibili pa. No, ang ginagawa namin naka-ready na since ang target naman talaga ay magparami. So focus tayo sa pagpaparami ng alagang hayop. So yan, naka-ready na rin yung mga kailanganin nila. So yun yung mga ginagawa natin na yun yung paraan din namin dito sa pag-alaga namin ng mga hayop. So yan, no, so yun lang. So yun po, no, sa mga nais mag-umpisa ulit, subukan nyo rin King's Vita Plus na vitamin sa mga alagang hayop. Tapos sa mga gamot, Panamox Forte, Panamox Caplet, at yung Worms to Go na pampurga. Pwede nyo subukan sa inyong mga alagang hayop. Para kayo na rin mismo ang makapagsabi kung ano yung nagiging result doon sa inyong mga alaga. No, kasi sa amin, so far, sa observation namin talaga, no, napakaganda ng epekto. At napakarami nagsabi rin, maging mga kapitbahay namin, mas maganda daw yung produksyon ng kanilang mga alaga, mas maganda daw yung paglaki, mas maliliksi yung mga alaga. Paano ba naman? Ang King's Vita Plus ay nandyan yung mga nutrients na kailangan nila, no? Kompleto. No, nandyan na yung multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, calcium, D3, enzymes, probiotics. Nandyan yung zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, lysine, DL, methionine, betaine. At nandyan din yung vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, biotin, niacin. Napakarami niyang sangkap. Kaya talagang maganda siya dun sa mga alagang hayop. No, sa mga naghanap ng vitamins, ito, try nyo rin muna. Yan, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. At ito ay rehistrado pa sa Bureau of Animal Industry sa numerong VDA-PM 18099. So yan, registered sa Bureau of Animal Industry itong vitamins na sinishare natin. At ito rin ay nabibili sa mga agri-vet stores, mga poultry supply, at maging sa mga sa online. Nabibili rin ito. Pwede rin kayo mag-PM sa amin. No, sa Shopee, meron din ito. So napakarami nating option, no? Cash on delivery ang King's Vita Plus. No, pagdating sa inyo, doon nyo pababayaran doon sa mga carrier company. Yun ang usual na para makasigurado kayo na darating talaga yung produkto na inyong in-order. So ayun, no? Yun lamang po muna sa ngayon, no? So maraming salamat po at subukan nyo rin, no? Para kayo na rin mismo magsabi kung talagang gumagana sa inyong mga alaga. So yun po, yun lamang po muna sa ngayon. Maraming salamat po. Thank you po. Happy farming po. Shout out, Andrea. Shout out. Shout out ka. Hello. So ayun po. Bye-bye. Thank you. Ayan, thank you so much, Sir Jid of Ka-Farming Angat Ka. Nag-enjoy ako doon sa banding nila mag-ama. Kukulit ng baby ni Sir Jid. Pero anyway, artistahin niyo yung anak ni Sir Jid. Ayan po, oo. So ayun, sa lahat po ng mga nakikinig, sa mga nanonood, I'm sure na pwede, yung mga nabanggit naman ni Sir Jid ay very feasible naman yun siya. Madali naman din yung gagawin. Basta lamang ay implement talaga yung mga nabanggit niya na mga precautionary measures, yung mga pang-protection nyo po doon sa inyong mga alagang hayop para hindi po sila ma-attack ng mga predators nila. Okay? Yung mga asong gala, yung ganun. Ano pa ba? Yung mga kalimitan talaga na problema ng mga manok, tapos inaatake sila ng mga aso, yun ang problema doon. Mga ano pa ba? Kung dito sa atin, sa amin dito yung mga lizard, big lizard, mga bayawak o ano ba? Marami pa, mga daga. Ayan, isa din yan sa mga problema, 'di ba? Mga ahas, ganun din. Problema din yan siya once na kumbaga atake yan siya sa inyong farm. Anyway, sa next naman natin po na Agri-Unique Chika, ibibida naman natin po si Sir Dodong Villaran. Yung kanyang, tama ba? Si Sir Dodong ba yun? Or si Mangunguma? Sorry. Yan nga, sabi ko. Si Mangunguma TV. Akala ko si Sir Dodong. Ibibida naman natin yung video ni Mangunguma TV kasi meron po siyang ibabahagi sa atin na tips kung yung mga solusyon po na dapat inyong gawin
para po bumalik po sa gana sa pagkain ng inyong mga inahing baboy matapos po silang makastahan. Kasi meron po talagang mga inahing baboy na after silang makastahan, parang naglo-low po kanilang appetite. Yung mga ganon, hindi po sila ganadong kumain. So ito po yung tips na ibabahagi sa atin ni Mangunguma TV kung ano po yung mga dapat ninyong gawin para maibalik po yung gana sa pagkain ng inyong mga inahing baboy. So ayan, makinig po kayo. Roll, BTR. Sa mga farmer, isa rin ba sa naging problema sa pagdalaga ng inahin ay yung kawalan nilang ganang kumain pagkatapos silang makastahan o mabulugan or ma-AI? So ano-ano nga ba yung mga solusyon at mga dapat natin gawin para maiwasan yung mga problema na ganyan? So tara pag-usapan natin sa video ito. Hello mga farmer, good morning po sa inyo at welcome na naman sa ating panibawang video. So ang pag-usapan natin ngayon mga farmer ay yung tungkol sa mga inahin na nawalan ng ganang kumain pagkatapos natin silang pabulugan or ipaiay. So ano-ano yung mga preparasyon, mga solusyon na ating gagawin para maiwasan natin yung mga problema na ganyan. So alam ko mga farmer, napaka-basic lang ng topic natin na ito, lalong-lalo na sa mga bihasa at expert na sa pag-alaga ng inahin. Pero kung bago ka pa lang at nagsisimula sa pag-alaga ng inahin, ay malaking tulong po ito sa inyo. So sa mga bago pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at syempre pakisama na rin yung notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago nating videos na ilalabas. So update muna tayo mga farmer kay Black Mama. So bali 5 araw mga farmer matapos natin siyang pakastahan. So eto na po siya. So maayos naman yung kanyang kondisyon at maganda naman siyang kumain. So wala naman tayong nakikita problema sa kanyang mga farmer. Yan, so antay naman natin to. At check naman natin yung kanyang ika-18 na 21 days sa possible reheat niya. So eto na mga farmer, nakasulat na yung kay Black Mama sa ating zoo management checklist na ginawa. Ayan, so yung date of insemination niya ay nung February 22 at yung estimated na panganak niya ay sa June 16, 2023. Ayan, so nakalista rin dito mga farmer. At sa April 2 to 5 naman yung kanyang ika-39 to 42 days. Ayan, so April 23 yung kanyang ika-2 months. May 23 yung kanyang 90 days. At June 2 naman yung deworming natin. At yung mga feed transition natin ay nakalagay din dyan. So dito na nakalagay mga farmer yung mga activity natin na gagawin. At may corresponding na mga dates kung kailan natin yan gagawin. So sa mga hindi pa nakapag-avail ito mga farmer, message nyo lang ako sa aking FB page ng Mangunguma TV. At isi-send ko sa inyo yung files. Kasabay nun yung mga feeding guide and medication program natin sa mga inahin tsaka mga biik. So narito mga farmer yung ilan sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng problema yung ating mga inahin pagkatapos natin sila pabulugan or ipaiay. So unang-una dyan mga farmer ay wala sila sa kondisyon or wala sila sa maayos na kondisyon. At yung pangalawa dyan ay yung pagkakaroon nila ng stress. So parati ko sinasabi sa inyo mga farmer at parati ko pinapakita sa inyo na bago pa man din natin sila pabulugan yung ating mga inahin ay dapat siguraduhin muna natin na nasa maayos lang na kondisyon. So yung ginagawa natin dyan mga farmer sa araw ng walay ay kinakailangan na magpurga tayo at magbigay ng mga vitamins. So sa mga nagtatanong anong magandang pamurga na ating gagamitin ay kahit anong mga farmer na brand, kahit anong pamurga man yan, mapapowder or injectables ay pwede po, basta tama lang yung paggamit natin. At doon naman sa mga vitamins na ating i-inject ay kinakailangan na mag-inject tayo ng B-complex tsaka vitamins A, D, E. So may nagtanong sa ating mga farmer kung pwede ba daw B-complex lamang at di na mag-inject ng vitamins A, D, E. So yung sagot nito mga farmer ay wag na natin tipirin mga farmer yung ating mga alaga. So kung kinakailangan na i-inject natin lahat yung B-complex tsaka vitamins A, D, E, so inject na natin. So wag na natin tipirin. So tandaan natin mga farmer kapag tinipid natin ang isang bagay ay titipirin din tayo ng balik nito o resulta nito. So yan lang po yung masasabi ko. So pangalawang dahilan mga farmer ay yung pagkakaroon nila ng stress, no? So sa una hanggang 2 linggo mga farmer ng pagbubuntis ng ating mga inahin, yan po yung pinaka-critical na stage kasi nga dyan nangyayari mga farmer yung ovulation or pamumuo ng mga biik dun sa loob ng ating mga inahin. So kinakailangan hindi sila makaranas ng stress. So ano nga ba yung mga stress contributor na pwedeng makapekto sa ating mga inahin? So unang-una dyan mga farmer ay yung hindi tamang pagkain. So kinakailangan sundin natin mga farmer yung tamang pagkain sa kanila. So yung feeds na gagamitin natin ay yung para sa buntis na inahin. Yun ay yung breeder or gestating feed. So wag na tayong mga farmer gumamit ng iba. So yun lang yung bibigay natin. So pangalawa doon ay yung environmental na stress. So kagaya ng biglaang init, saka biglaang ulan. So isa din yan mga farmer sa mga
stress contributor ng ating mga inahin. So kapag maulan, ay huwag natin silang paliguan. At kapag mainit naman, ay doon tayo magpaligo. So kinakailangan na obserbahan natin yung ating mga inahin bago natin gawin yung mga actions natin sa kanila para na sa ganun ay hindi sila ma-stress. So meron din kapag sobrang ingay doon sa paligid, so kinakailangan na bawasan natin yon. Kagaya ng pagkakahulog ng mga punong kahoy doon sa bubong or bunga ng nyog. So dapat ay walang disturbance na mangyari sa kanila. So paano nga ba mga farmer kung nagkaroon na ng problema yung ating mga inahin? So nawalan sila ng ganang kumain. So ano yung mga solusyon na dapat natin gawin? So yan yung papakita ko sa inyo ngayon. So kayo mga farmer, papakita ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko dito kapag nagkakaroon ng problema yung ating mga inahin. Lalong-lalo na kapag nawawalan sila ng ganang kumain. No? Pero sa kayo mga farmer, okay naman yung ating mga inahin. At syempre ginagawa kasi natin mga farmer yung kailangan para nang sa ganun ay maiwasan natin yung magkakaroon ng problema. Pero for the sake ng ating video ngayon mga farmer ay papakita ko sa inyo kung ano talaga yung personal na ginagawa ko kapag nagkakaroon sila ng problema na ganyan, yung kawalan ng ganang kumain. Pagkatapos silang pakastahan or ipa-AI or pwede rin mga farmer kapag bagong panganak yung ating mga inahin ay meron kasing instances na hindi sila kumakain or nawawalan sila ng ganang kumain. So dito mga farmer, yan, so meron ako ditong booster or pre-starter feeds. So kapag yung ating inahin mga farmer ay nawawalan ng ganang kumain, so minsan kasi mga farmer ay nauumay sila doon sa kanilang feeds na parating kinakain. So di nila kakainin yung mga farmer kapag yun at yun pa rin yung bibigay natin. So kinakailangan bigyan natin sila ng iba sa kanilang panlasa. So dito mga farmer, meron ako ditong pre-starter feeds na pang-biik. So dito mga farmer, nag-i-stock talaga ako ng ganito kasi nga kapag kahit na sa mga fatteners mga farmer ay ito rin yung ginagamit ko na pampagana nilang kumain. So normally mga farmer, kapag bagong pakasta o bagong bulog yung ating mga inahin, ay breeder or gestating feeds yung ating binibigay sa kanila. Pero ngayon, ay for the sake nga ng ating video, ay papakita ko sa inyo kung ano yung personal na ginagawa ko kapag nawawalan sila ng ganang kumain. So dito mga farmer, lalagay natin dito yan. Yan. So, lalagay tayo ng tubig. So, tutunawin na natin mga farmer, yung ganito. So, bali ito mga farmer, yung bibigay ko ngayon ay nasa 1/2 kilo. Yan. Pero, normally mga farmer, ay gestating feeds kasi yung pinapakain ko sa kanya. So, yung pakain ko sa kanya mga farmer, after 5 days, pagkatapos silang pakastahan ay nasa 1 kilo na mga farmer, bawat araw yung pakain ko sa kanya. Yan. So, dahil sa video lang natin ng mga farmer, papakita ko lang sa inyo kung ano yung solusyon natin kapag hindi gaanong kumakain yung ating mga inahin. At syempre, kailangan natin masolusyonan agad yan mga farmer kapag nagkaroon sila ng problema na ganyan para hindi lumala yung problema. Yun. So, isa rin mga farmer sa mga ginagawa ko dito para magiging kondisyon parate yung ating mga inahin, no? So, gumagamit ako dito mga farmer ng vitamins, itong King's Vita Plus. Yan. So, may nagtanong sa ating mga farmer kung pwede ba ito sa buntis na inahin. So, pwede ito mga farmer sa lahat ng stage, no? So, mapabiik man yan, fatteners, buntis, gilt, or sa bagong panganak, ay pwede ito. So, kapag buntis mga farmer, ay medyo i-lessen na natin or i-limit lang natin yung paggamit nito kasi nga kapag nasobrahan mga farmer sa King's Vita Plus yung ating buntis na inahin, ay baka lumaki masyado yung biik mga farmer at mahirapang maanak yung ating inahin. So dito mga farmer, yung ginagawa ko dito ay every other day ako nagbibigay dito sa ating buntis na inahin para sa kanila hindi gaanong marami yung ating bibigay sa kanya na vitamin. So dito mga farmer, kalahating kutsara lang. So isang beses sa isang araw, pwede na yan. So haluin na natin. Yan. So itong ginagawa natin na ito mga farmer, ulitin lang natin, no? So for demo lang ito ng ating mga gagawin kapag nawalang ganang kumain yung ating mga inahin. So kayo mga farmer ay haluin na natin at bibigay natin ito sa ating inahin. Ayan. So ay mga farmer, so syempre kakainin niya yan kasi nga wala naman siyang problema. Pero kapag mayroong problema yung inyong mga farmer, lalo na kapag nawala silang ganang kumain, ay ito po yung gawin niyo. So ito rin yung ginagawa ko kapag yung ating inahin na bagong panganak
ay nawawalan ng ganang kumain. So ito mga farmer yung personal na ginagawa ko. So kinakailangan na ibigay natin yung mga gusto nilang kainin para hindi lumala yung kanilang problema. At dagdag ko rin pala mga farmer, so pwede rin tayong gumamit or magbigay ng mga talbos kagaya ng kangkong or talbos ng kamote. So hanap tayo ng mga alternatives na kung saan ay kinakain ng ating mga inahin. So yun muna yung bibigay natin hanggang sa bumalik yung gana nilang kumain. So meron pala nag-message sa ating mga farmer na yung problema niya daw sa kanyang inahin ay hindi daw nauubos yung pagkain na kanyang binibigay. So yun po yung about sa ating topic ngayon. Yan, so yung gawin niyo po kapag hindi niya naubos, so haluan niyo po ng feeds na pangbiik. Yan, at tested at proving ko na po yan dito sa mga alaga namin. So hindi rin po ibig sabihin na yun na po yung gusto niya na kainin, yung pangbiik ay yun na po yung bibigay natin. So kapag nawawala na siya ng gana or kapag hindi na naubos yung kanyang pagkain, yan, so parang tao din yan mga farmer, kapag yan din yung parati mong kinakain ay meron ding mga panahon na talagang nawawalan din tayo ng gana. So ang gagawin po natin ay bigyan po natin sila ng feeds na pangbiik. So yan po yung isa sa mga sikreto ko dito. So kapag bumalik na yung gana niya kumain, so babalik natin ulit mga farmer yung normal na feeds na ating binibigay, which is yung breeder or gestating feeds. So dagdag ko lang din mga farmer, so hindi po tayo pwedeng mag-inject ng mga antibiotic kapag nagkakaroon ng sakit yung ating mga inahin, kasi nga may posibilidad na pwedeng matunaw yung mga similya or mga biik na namumuo dun sa tiyan ng ating mga inahin. So ang pwede lang natin gawin ay magbigay tayo ng mga feed supplement kagaya ng King's Vita Plus. Kasi nga yung King's Vita Plus mga farmer at iba pang mga feed supplement ay meron po yan na pampaganang kumain. So yan din po yung personal na ginagamit ko dito. So try nyo mga farmer. So update ko rin kayo mga farmer sa ating mga biik ni Black Mama. So bali bukas mga farmer, kukunin na ito ng mga bumili. So walang matitira dito sa ating mga farmer, bali binili natin yung lahat. So ngayon po ay meron pa rin silang ilaw kasi nga maulan. At yung ginagawa ko dito mga farmer kapag maulan ay hindi ako nagpapakain ng basa. Yan, so tip ko yan sa inyo mga farmer para maiwasan natin yung pagtatae. So kapag malamig, dry feeds yung gagamitin natin. Huwag tayo magpakain ng basa or wet feeding. Yan, so kitang-kita nyo naman mga farmer sa kanilang pangatawan. Okay na okay at ready na sila. So bukas sa umaga mga farmer ay kukunin na sila dito. So alagang King's Vita Plus nito mga farmer yung mga biik natin. So ngayon mga farmer, bago natin tapusin yung ating video, ay update ko muna kayo sa ating mga manok. So meron na naman tayo mga farmer na bagong sisiw na namisa. So yung tatlo mga farmer na natitira ay yung isa doon ay namisa na yung kanyang mga itlog at yun yung papakita ko sa inyo. Good morning mga farmer. So ito na nga po yung ating inahin, no, na napisa na naman yung kanyang mga sisiw. Ayan, no. So bali ito mga farmer, nasa 10 yung kanyang itlog na nililimliman. Pero bilangan natin mga farmer mamaya kung ilan yung napisa. So meron pa dito mga farmer na 2 at meron pa doon na nangingitlog. Ayan. So tara mga farmer, kunin muna natin yung inahin para makita natin yung mga sisiw. So ito na mga farmer, yan. So sa 10 mga farmer na kanyang nililiman ay isa yung hindi napisa. Ayun, oh. So bali tara bilangin natin. Yan, 2 4 6 8. Ayun, so siya mga farmer yung napisa sa kanyang mga itlog. Ayan, oh. Ang gaganda na naman mga farmer ng ating mga bagong sisiw ngayon. So bali crossbreed pa rin ito mga farmer sa native tsaka Rhode Island Red yung ating mga sisiw. Tsaka meron pa dito. Yan, so bibilangan na natin mga farmer yung mga araw niyan at mapipisa na naman. Yun. So tara ilagay na natin mga farmer sa kanilang kulungan. So eto na mga farmer, no. So nalagay na natin. So yung ginagawa ko kasi dito ay pinapanatili ko mga farmer yung kanilang nanay dito ng halos 1 linggo tsaka hanggang 2 linggo. Yan para hindi tayo gumastos mga farmer sa brooding lamp na ating ilalagay dito kasi nga siya na mismo yung maglilimlim sa kanyang mga sisiw para di malamigan. So bali ito mga farmer, siyam.
ito ay nasa 16. Ayan. At ito mga farmer, yung kakapisalan natin nung isang araw, bali ito ay nasa 15. Ayan, so maya-maya papakain natin sila mga farmer. So dito na sa kabila yung 10 at yung ating mga shamu dito mga farmer na mga sisiyo. Ayan. So dito sila sa baba. Yun. So kaya mga farmer, maglalagay tayo ng pagkain sa kanila. Bali yung pagkain natin ay XO1 ng Sanjin or booster feeds para sa mga sisiw. Yun. So gagawin natin ng mga farmer sa 1 to 2 weeks ng ating mga sisiw simula nung napisa sila or day old chick na mga sisiw. Yun, so kumakain na sila. So maglalagay tayo mga farmer sa kabila rin dun sa ating 16 na piraso. Yun. So ito mga farmers, sa 15 na to ay walang mortality tayo, no? O walang namatay sa kanila. So napaganda yung performance ng ating inahin. So kayang-kaya niyang limliman or painitin yung kanyang mga sisiyo. At lalong-lalo ngayon mga farmer na maulan. At syempre, ito yung ginagawa natin para makatipid tayo dito. So di tayo gumagamit mga farmer ng brooding lamp sa kanila kasi nga dito yung nanay nila. So bali ngayon mga farmer ay nasa 51 pieces na yung mga sisiw natin na crossbreed. Ayan, so kasama yung, kung isasama natin yung mga shamu natin at mga may lahing asil, so nasa 58 pieces na sila. Yan, so unti-unti na dumarami mga farmer yung ating mga sisiw dito, yung mga manok. Kasi nga ito rin mga farmer yung isa sa mga gusto kong paramihin at gustong alagaan. At yan din po yung isasama natin sa mga vlogs natin. At syempre, kasama po yan sa journey natin dito sa pag-farming natin. At syempre, papakita ko yan sa inyo yung mga ating gagawin. So yung mga farmer, maraming salamat sa inyong panonood. At syempre, maraming salamat sa inyong suporta na binibigay sa aking channel. At sana po ay may nakuha kayong idea sa ating video na ngayon na ginawa. At sa mga may katanungan, ay feel free po na mag-comment sa ating comment section or i-message po ako sa ating FB page ng Momo TV. At sa mga gusto mag-avail ng ating checklist, ay may na-upload na po ako dun sa ating FB page din. At kung di nyo makita, ay message lang din po ako para ma-send ko sa inyo yung mga files. Ayun, so bago tayo magtapos ay syempre shoutout muna tayo sa ating mga sulit na subscribers, sulit na supporters na lagi nag-aabang, at syempre sa lahat ng mga OFW na laging na-inspire sa ating mga ginagawa rito. So yung mga farmer, shoutout tayo kay Ma'am Jennifer Baga, no? So sobrang nakataba ng puso itong mga farmer kasi nga ginagawa niya raw TV yung ating YouTube channel. So maraming salamat po sa inyo ma'am sa walang sawang suporta na binibigay sa aking channel. Ganun din kay Sir Roderick Ramores, no? Sobrang nakakatawa din tong tao na to. Kasi nga dati mga farmer ay isa rin po ito sa mga subscribers natin na nagtatanong sa atin kung ano yung mga gagawin niya sa kanyang mga alaga. At ngayon nga po ay siya na mismo yung nag-inject at nagme-maintenance sa kanyang mga big at mga inahin. At pati na rin mga farmers sa mga kapitbahay nila ay siya na rin mismo yung tinatawag at siya na rin yung nagsiservice sa mga kapitbahay nila. Yun, so sobrang nakaka-proud. Shoutout din kay Sir Francisco Medicilio, kay Ma'am Jennifer Bacanay at sa kanilang Bacanay's Mini Farm. Ganoon din kay Sir Efren Biato, kay Sir Dandy, kay Sir Melvin Agonia ng Nipawa, Canada, kay Sir John Gallardo at sa Gallardo family. Ganoon din kay Sir Rodrigo Esplana, shoutout po sa inyo. Kay Ma'am May Baladon, kay Ma'am Amelia Ranle, kay Ma'am Josephine Namok at kay Sir Choi Tumabiao. Ganoon din kay Ma'am Arlene Virana, kay Sir Ariel Duran. Ganoon din kay Sir Eddie and Luisa Mauricio from Dinalongan, Aurora. Kay Sir Marjon Calope at Calope family. Kay Sir Macdo Allen and family also. At kay Sir Jerry Mirabel. Pabisita rin ng mga farmer at pasubscribe sa mga YouTube channel nila Souls Gandang Buhay, Calbucob Garcia, Lynn Promdi, Sir Agribel's Vlog, Madiskarting Situring, Tinigban Farm TV, Pobreng Farmer Vlog, Mr. J Channel. Shoutout din kay Ma'am Ate Adelaida Channel, kay Sir Frederick Vlog, at ganoon din kay Massive Adventure Daily Vlog. So yung mga farmer, maraming salamat sa inyong panonood. At syempre sa mga gusto mo po shoutout ay comment lang kayo sa ating comment section para may shoutout kayo sa ating mga next vlog. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ay pa-subscribe lang din po para lagi po kayo updated sa mga gagawin para at mga videos, mga tips and tutorials, iba pang mga farming ideas na kung saan pwede yung pagkakitaan. So hanggang sa muli mga farmer, happy farming! Ayan, for more
For more information and updates po at sa lahat po ng mga gusto pang magkaroon pa ng additional pa ng mga tips, of course, wag na kayong mag-atubili pang i-like or i-follow po ang Mangunguma TV. So, available po yan sa Facebook page, Mangunguma TV, at ganun din po sa kanyang YouTube channel, Mangunguma TV. So, ayan, wala na po tayong enough time. Binusog ko po kayo ng dalawang content creator natin ngayong araw na ito mula sa, bilang proteksyon sa inyong mga alagang hayop, ano yung mga dapat gawin. At ito, ang mga dapat natin gawin, solusyon para po ay maibalik yung gana sa pagkain ng ating mga inahing baboy matapos silang makastahan. Okay? So, ayan! Maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin sa loob ng isang oras na puno sa ating Agri-Unit Chika for today. Abangan niyo po bukas ulit ang ating panibagong episode sa ating programa. Of course, dito lamang po yan sa nag-iisang programa para sa ating mga magsasaka at sa agrikultura. Ito po ang inyong lingkod, si Clara Tita. Bukas po muli, dito lamang sa Agrisenso. Sa agrikultura, aasenso ka. God bless everyone and God is good all the time. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vitaplus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.